Excuse me lang po mga bata. Alright, tingin na lang po tayo sa mga yan. So, palakpakan naman po dyan para Selena versus ma'am. Happy 80th birthday po sa inyo ma'am. Ma'am, nakapagka ba yung payment na 80,000? Yung ref po ma'am, nandito po sa likod. Nandiyan po yung ref. Okay na? Yung payment ma'am? Ayan, ito po yun ma'am. So, itong surprise din po nito ma'am. Bali, may idea na po ba kayo ma'am kung kanino galing itong surprise na ito para sa inyo? Wala kayong idea? Pag wala kayong idea, babayaran nyo yung 80,000 na sinabi. Hindi nyo alam kanino galing? Hindi talaga. Ayan. So, malalaman natin yan mamaya ma'am. So, bali itong surprise din po nito. Meron din po silang ipinadalang message na babasahin ko lang din po para sa inyo. Okay? Alright? Basahin ko na lang po yung message nila. Sadyang napakabuti ng ating Panginoon sapagkat kayo ay patuloy niyang pinapagpala ng masaya at maligayang arawan. Nay, maraming salamat sa buhay niyo, sa pag-aalagang walang kapantay, sa pagmamahal na walang hinihintay na kapalit, at pag-unawang hindi masukat. Naway bigyan ka pa ni Lord ng madaming kawan at malusog na pangangatawan. Sana napasaya ko kayo sa aking munting sorpresa. Kulang pa yan, katumbas sa lahat ng pagsasakripisyo nyo sa aming mga anak mo. Happy 80th birthday, Nay. I love you, Nanay. Nagmamahal, Maggie. Ayan, palagpapalain po natin si Nanay. Kitang-kita ang kasayahan ni Nanay. Nay, alam kong masayang-masaya ka ngayon dahil ito ang araw na espesyal para sa'yo. Ayan, nandito po pala ang ating sender for today. Ayan, ma'am. Ma'am, baka may additional message po kayo para kay Nanay. Meron ba, Nay? Okay na po yan. Ayan, Nanay, since nandito naman po ang ating sender, hingin na din po namin yung message niyo para po sa kanila at sa mga anak niyo din po na nandito kung meron. Maraming salamat mga anak sa pagmamahal niyo sa akin. God bless you. And may request to everyone na sabay-sabay din po natin kantahan ng happy birthday ang ating birthday salad. Okay? Dito po tayo, Nay. Alright, kantahan po natin si Nanay ha. Sabay-sabay po tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, yung guys, naman ba sabay-sabay? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Alright, and meron din po tayo
But before you blow the candle na, wish ka lang po muna kayo, okay? And after nyo pong mag-wish na, heads up nyo lang po kayo pag okay na yung wish nyo. At saka ng 3, mag-i-blow nyo po yung candle, okay? And wish po muna na. Okay na yung wish nyo? Alright, 1, 2, 3, blow the candle na. Happy 80th birthday po sa inyo, nanay. And picture nyo lang po, dito po muna.